before heading out, guys. From Lazada. Ayan. And I expected na bukas pa to that. This one is for me and this one is for the kids. This is USANA. USANA, USANA. USANA or USANA? Ano bang correct pronunciation ninyo dito sa product na to? Sa akin kasi, USANA. Medyo may kamahalan nga siya. For this bottle, ayan, for this bottle is 1,300. So, naka-discount ako nito kasi meron akong voucher from it. Ayan, it has 56 chewables tablets. Ayan, chewables tablet siya. This one is for me. This is from hindi siya masikip and medyo puff siya dito. Ayan, puff siya ganyan. And dito banda sa lower part is ayan, tinak-in ko siya and magtaas siya dito sa likod. So, yan. Ginawan ko na lang siya ng style. And, pinair ko siya ng ripped jeans. Pinair ko siya ng ripped jeans pero hindi nyo kita. So, ayan. I'm super happy with this purchase. And, the fabric is soft. Hindi siya mainit. And, yeah, overall, 10. 5 star. Thumbs up. Ayan. Walang dress yung shop na pinagbilhan ko nito, the Zanzea. So, lagay ko sa description below yung pangalan ng shop and or here the name of the shop. You can search it on Lazada for kagaya ko ng mga plus sizes na mga mommies dyan.